Puga-puga na ang pigigibong paghanda ka mga miyembro kan ako Bicol Cup Committee. Katakod ka nakatalaan ako Bicol Cup sa probinsya kan Catanduanes. Ini matapos na nagkaigwan ng briefingan komite sa mga magiging referee asin mga head coach kang mga grupo na masabay sa nasambit na basketball tournament. Sa ginibong briefing, ipigpaliwanag kang komite ang mga dapat asin dapat nagibuhon kan mga referee pagyaw na sa laog ning court. Mantang ipigpasabot man kang komite sa mga head coach ang rekisitos na kaipuan isumitir nga ni makaintra asin panundan sa pagpili kang player sa kada grupo. Kung sa kada team ang dapat na maging komposisyon iyo ananom na local players, 5 guest players asin 2 import. Basta huwag kayong ma-pressure when it comes sa mag-referee lang kayo. Huwag kayong matakot. Kung ano yung tama, gawin nyo lang. Kasi hindi naman namin kayo pababayaan. Meron tayong mga ebidensya lagi. Kung medyo may issue, kung tinatakot kayo, lumapit kayo sa amin, may gagawin kami niyan. Huwag kayong magdalawang isip. Lapit lang kayo lagi. Katakod kay ni nagpaabot man ning labing kaugmahan ang head coach kan San Andres na si Councilor Buboy Albanyel sa nakatalaan na pagkakaigwan ning ako Bicol Cup sa Saindam probinsya. Matapos na haloy na inimpigahalat kan mga taga Catanduanes. Matagal na namin naantay kasi kami din dito, nagpapalaro din ako ng sarili kong liga para ma-discover yung mga Katandunganon. So, sa palaro ni Ako Bicol, ni Kong Saldi, syempre mas wider ang ating mararating. So, madidiscover sila, hindi lang sa Catanduanes, kundi makikita sila sa buong bansa. Ako Bicol, kay Kong Saldi, maraming salamat po in behalf of people of the Catanduanes. And as organizer of intermunicipality sa Catanduanes, ako ay nagpapasalamat kasi napansin nyo ang Catanduanes at sinaling nyo sa Ako Bicol para ma-experience naman ng mga taga-Catanduanes kung paano and sana ma-discover ang ibang player namin. Mantang ang player kang Virac na si Marjan Ate maugmaasin excited sa nakatalaan na basketball tournament. Dahilan sa maipapahiling na niya ang tibay sa pagkawat ng basketball. Masaya na makakalaro kami sa Ako Bicol Cup kasi first time ito mangyayari dito sa Catanduanes na ang Ako Bicol Cup. Pakita kami ng magandang laro kahit sa tingin ko ang team namin may laban din. Mientras tanto, ipinahayag man ni John Ray Bachiller, resident analyst commentator asin parte kang komite kan Ako Bicol Cup, na importante na magkaigwan ng siring na briefing, nganing matawan linaw ang mga kahaputan kan mga kaintra para sa pagkakaigwan ng maray asin organisadong tournament. Sa paghanda wala naman, continuous lang, siyempre with the guidance ng ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Kumbaga nag-meeting, every meeting para at least maplansya kung ano yung mga naging flaws sa ibang leg, hindi na maulit sa mga kagaya dito sa Catanduanes para maging maganda yung flow ng tournament. Stick lang sila sa rules and syempre wala namang perfect officiating pero alam naman natin yung mga top caliber referees talaga ang tinap ng ating liga para maging maganda ang ating palaro. 11 grupo ang kasabay sa gigibuo na Ako Bicol Cup, kung sa inang mga iniiyuan San Miguel, San Andres, Baras, Gikmoto, Virac, Bato, Pandan, Bagabanok, Panganiban, Biga, asin Karamuran. Sa presente, wala pang opisyal na aldaw kunyarin mapo na Ako Bicol Cup Catanduanes. Alagad piglalauman na madura na Ako Bicol Cup Catanduanes nin tulong si Mana. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.